Welcome to our cutie house. Magsisimula tayo ulit. Ito. Diyan tayo matutulog sa taas. Alagyan ng taas. Ang ganda ng gawa ng bilyabita. Ganda. Pinturahan na lang yan. Pintura. Ito mapasok ang tubig niya. Napakaraming in-install na outlet ng mga saksakan. Ayan. Ganda din ang CR niya. Naka-tiles na yan. Ito ng lababo. May pa-shower pa si Bilyabita. Ganda. Pintura na lang ang kulang yan. Ganda din. Tapad ng CR. Yun lang. Wala pang tubig. Ayan. Tanan. English. Ang ganda din ng bubong niya. Ang ganda ng bubong. Meron tayong asin, bigas, holy water, Holy Family. Si Mama Mary. Ito naman ang kanyang likuran. Meron na naka-ready na lababo. Ito lilinan pa yan nila. Next week ito tour na. Ito ang aming mga kapitbahay. Hello neighbors. Hello my future neighbors. Bakal kamusang mga paninda ko ha. Ito ang pinaka-pogi kong darling. Nami din ang pertahan niya. Apat-apat lang na hilera ang mga bahay. Tas may distansya naman.